ganun pala yun. Ibubuhos na. Tapos, oyster sauce. Welcome to LuvLiNes. Lamasin ang manok sa asin. Kikoman soy sauce. Paminta. Tapos, oyster sauce. Measurement na mga hindi kasi ako sanay sa measurement. Tsaka ako sanay. Perfect naman. Pag kasing dami lang yung toyo sa Mamaya na lang dadagdagan ang tabang. Pero sa primero, tabang ang kumain. Oh, pero masarap ito. sugar. Patak-patak lang ng sopa. Mula sa loob ng kawan. Ang galing ni nanay ng sauce. Putla yung manok. Kaya i-dip ko ng konti sa Wow. tapos bubuhos ko ito. Saka hindi malasa manok. Iba ako. Pag naluto na pala, tanggalin ang sabaw. Oo. Tapos, saka prituhin. Oh, di ba? Maamoy yung hawak. Amoy na ng bawang. Ganun pala yun. Tatanggalin na. Saka ibubuhos na. Oo. Ubus ulit sa kawali. Tutuyot nun ako. Saka ilalagay ulit yung manok. Pero yung pwede na may kasama ito. Kakaya. Ay, titikman ka. Oo. Ayoko naman lang ang adobo ng Ayos na yata, ano eh? Oo. Tama na yan. Oh, ganun pala yun. Ibubuhos na. Umuusok-usok pang adobo. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.